Hi guys, welcome back to my channel. Today I'm going to show you how I paint my bear looking clay pots. I got these two pots from a local clay pot maker sa Datupiang, Maguindanao. Itong malaki with design, I got this for 120 pesos. Meron ding available na plain looking na ganito. It's only 100 pesos. I will be using this gold spray paint which I got for 180 pesos. So let's start painting the small one. Nabili ko itong maliit for only 30 pesos. Pwede ka din naman gumamit ng pintura na nasa can and then use a brush painting this one. But for me, I prefer na itong spray paint kasi mas malinis yung kanyang, mas smooth ang finish ng spray paint kaysa dun sa pinapahid mo siya ng brush. So ayan, tapos na natin mag-paint yung bottom part. Baligtarin natin and i-paint natin yung top part naman niya. Pagkatapos kong i-paint itong top part, patuyuin natin and then isunod naman natin yung malaking pot i-paint. O ayan, nagsisimula na siya magmukhang sosyal na pot. Disclaimer lang po, wala pong nasaktan na mga manok at pato during this activity. So, i-paint na natin yung malaki na pot. Actually, hindi ko naman mauubos itong isang spray paint para dito lang sa dalawa. Nagamit ko na nga ito sa isa pang pot. So, pangatlong pot na ito na ipipaint ko for using this spray paint na isang can. May matitira pa dito, so pwede ko pa siyang magamit dun sa ibang pots na nabili ko. Medyo may kamahalan kasi pag bumili ka ng finished product na pots sa market ngayon. Especially now na medyo in demand ang pots and plants. So I decided na bumili na lang ng plain na pots sa local supplier and then ako na lang ang mag-paint para mas makatipid ako. May nakita kasi akong white clay pots sa market. Halos magkasing laki lang sila nitong binili ko. It's worth 499. So parang hindi carry ng bulsa ko na ilabas yung 499 kasi pwede ko yung ibili ng 5 pots na ganito din kalaki sa local supplier. Look at that mga besh! Isn't she lovely? Ayan, ang ganda-ganda na nila, hindi na sila plain looking. So here's my finished product. Sana guys may natutunan kayo sa video na ito and I hope to see you on my next one. Thank you for watching!